Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, ito ay travel trip. Travel trip. Ngayon tayo ay magbabaler! Baler ng taon to ngayon guys. So, nandito na kami ngayon sa Balete Park. So, ayun. Natulog ang ate nyo sa buong biyahe, kaya hindi nakapag-video. Ngayon lang nabuhayan. Bali, 11 ng gabi kami umalis ng bahay, tapos nandito na kami sa Balete Tree Park ng 6 ng umaga. So, update ko na lang kayo guys pagka nasa pinaka beach na kami, pag nag-swimming na kami. Ngayon, kakain muna kami dito, tapos pahinga, tapos punta na kami sa beach. Yung panahon ngayon guys, umuulan eh. Kaya parang hindi maganda masyado yung punta namin dito. Ano, Mickey? Hi ka, Mickey. Hi! Hindi ka naman kita eh. Saan ka? Dito ka. Mickey, hi! Yan. Asa na? Hi! Ayan po ang aming mga kasama sa baler ng taon. Hi kayo, hi sa vlog. Yan po ang pinanser. Pinanser po namin. So, yun guys, update na lang namin kayo mamaya. Bye! So guys, tapos na kaming kumain. Ayan. Nabusog ka ba? Nabusog ka? Halatangan kasi ang pet-pet mo. O, ayan. Ayan na, mag-hi ka! Ba't na yung boses mo? Hi po! Gustong makita sa vlog. Kaya dapat siya lagi ang makita niyo sa vlog. Pag siya lagi kita niyo sa vlog ko, sinasabi niya sa akin, isama niyo ako sa vlog mo. Ayan, pinsan ko yan. Pakita mo naman yung girlfriend niya. Ayan ang girlfriend niya. O, yan. Say hi. Pakita ko daw siya. Sabi ng aking pinsan eh. So, hello guys. So, ayun, update. Ang pula ng kamay ko. Nagbukas kasi ako ng itlog na pula. So, ayun. Hindi ako nakapag-vlog. Kasi, nag-enjoy ang ating nyo sa pagsuswimming sa dagat. So, ayun. Bukas na lang ulit ako mag-vlog talaga. Promise. Mag-vlog ako bukas ng nasa beach kami. Tsaka kasi ang hirap eh. Malulobot yung phone ko. Wala nang saksakan. So, ayun. Update ko na lang kayo bukas. Ngayon magse-7 na ng gabi. So, magkakainan na kami. So, ayan. Yan na naman yung pinsan ko na gustong-gustong laging kasama sa vlog. Yan. Di ba kasi ako sinasama? So, ayun. Wala na namang kuryente. Nawawalan lagi ng kuryente dito sa natuluyan namin. So, yan. Naka-swimsuit pa ang atin nyo kasi feel na feel ang kanyang damit. So, ayun. Update ko na lang kayo bukas. So, say hi! Yan. Pinsan ko din yan. So, update ko kayo bukas guys. Bye!